Dahil na nga ni, nakakabugti. Termina sa ng kape. Ang pigiinom. Sus na pangyari dahil lamang ako bibakalan ni Agom Kigatas. Hay, napait. Klase ni kikape. Paano dahil pumait? Duwang kutsara na kape. Nagkakape-kape kita habang nagbabantay ka ining sinap na. Bata sugasol ko hilingan na ninduho. Sige na sa nabagan aso. Paano kayan? Ansa kuyang kahoy. Diyos ko Lord, manipiso na sana, matiak na naman. Matiak na naman dahil nga ni nakakabugte na libong sa payaw. Sus! Nagkakape-kape dahil nga ni kisiraan dawa lamang biskwit o tinapay. Si Agam, pag nagkakape, perming may gatas. What? Bear brand. Ngunyan, kanako magkota hagad man lamang. Dahil kang ngayakan mag-interta sa kuya, sana iyan. Ay, kape. Puro sanang kape. Jesus, magkakulay na kami kang kape. Sa lamang kipagkahira ka na gumkong ina. Jesus, madali ko na ning masa puyong talaga. Gatas na gatas. Iimot. Iso, saro kami sa harong. Natambaga. Tarong kainan sa kuyang nararanasan. Masiram ang kape. Pero mas masiraman ko ta kung may dit man lamang nagatas. Dawa sa rungkot sara lamang. Kaya ni pampanaglag pa ni baga sa nervyos. Ako natatakot to na. Jesus na itong kang kape. Uyug-uyugon mo na. Sarong baldeng kape. Jesus, bata maliputo naman na mainit ini. Kaya lamang nag-init. Pag siyaan makape, mainito ng kape. Pero titibnuan, kamainiton nga ya. Ano? So termo, imbis na mainit, tinibnuan. Tamainiton nga ya. Baga ka. Nagkapi ka pa kung malipot man sana. Minagibog ko ta, iced coffee. Bakang iya, just madali naman ini maunog. Ang problema naman nga niyan, isira. Dahil na naman kisira. Ay, tumarangka sana. Bangot ang kitangad-tangad. Puwerti na iyan. Sa pangyari. Dahil ng panggatong. Yan baga sa gilid. Igwa, pamanabon na. Ano kung gari na kita di dito kadang. Sige na. Tako o minaloya. Ang sa kuyang buot. Punabo na ako. Tsagaan ko na ning may tumo na ning kape. Hay. Kape yummy.